guys! Good morning! Pupunta pa pala kami sa activity ng aking alaga. So ayan, nakarating na nga po kami sa activity ng aking alaga. Ngayon, ang gagawin po namin ay DIY lantern. Pagkarating nga namin, inumpisa na namin agad ni Lola ang paggawa ng lantern. Kasi medyo late na kami ng ilang minuto. Ang mga kasama niya ay nag-uumpisa na. Buti na lang inallowed nila na pwedeng tumulong yung helper. Kasi halos karamihan hindi kami inaalaw na gumawa ng kanilang mga activity. Ngayon, sa araw na to ay kasama kami sa gagawa ng lantern. So ayun na nga, malapit na matapos ang ating ginawang lantern. Mapapansin nyo iba-ibang kulay ang napili ko para maganda tingnan at para maging makulay. At higit sa lahat, nagsisimbolo na ang aking buhay ay makulay. Char! So ito na nga, patapos ng ating ginagawang lantern. Hanggang dito na lang ang ating video and see you my next vlog. Thank you for watching. Bye-bye!